Isa sa malalaking hamon sa mga river system sa Central Luzon, ang river degradation o patuloy na paglalim at pagbabago ng riverbed na maaaring makaapekto sa mga flood control structure. Sa pagpunta ng CLTV 36 News Team sa Parua River sa Concepcion, Tarlac, kapansin-pansin ang ilang bahagi ng ilog na malalim na ang riverbed. May mga bahagi rin ng slope protection sa Pampang na nasira matapos ang malalakas na pag-ulan at pag-agos ng malaking volume ng tubig nitong mga nakalipas na araw. Ayon sa DPWH, kapag malakas ang agos at patuloy na bumababa o lumalalim ang riverbed, maaaring anurin ang lupa at sediment sa ilalim at paligid ng pundasyon ng estruktura. Kapag nawala ng suporta ang ilalim ng slope protection, dike o iba pang flood control structure, tumataas umano ang posibilidad ng pagkasira nito. Kasama si Paulo G. Santos, Raymond Tasoy, CLTV 36 News.